could go on for days and days. Yeah, I do the most. Wait. Mama for Eddie, I'm up. I don't want no time to relate. I'm in her back. She is singing my song. That bitch in the back. Maakyat na kami sa bundok. Nagdala ka ng tubig? Oo, ayan o. Ayun, hindi yung ibang ganyan rin. Kunin mo yung lalagyan ni Ay, tinindang akin. Tama na yan. So nakarating kami dito after more than 2 hours. Tapos from here, lalakadin pa namin yung bundok. Ilang kilometro? Ilang kilometro? Mga? 20 minutes na lakad lang naman, so kaya pa. More than 2 hours. Tapos yung water, anong description mo dyan sa water burns? Parang still siya, yung kalmado, walang alon. Ang sarap maligo dahil malinaw ang tubig, oh. So eto, punta kami doon sa tuktok ng bundok, kaya kami naglalakad. Hindi kasi pwedeng yakyat yung sasakyan pagka umakyat ka ng bundok. So ito yung pinakamaraming tao. Kaya yan ako. Dito na i-stress. Tagal nyo kasi. Hindi una na sila. Nandun na, baka nakaakyat na. Malayo-layo pa. Hinihinga na si Lola. Hingal na hingal! Ganda, oh. Ganda, oh! Ayan guys, yung bundok na yun, dun kami aakyat. Ibig sabihin dito tayo, dadaan pa tayo dito. Good luck sa atin. Kala ng vlog! Ito guys, kakayanin namin pagdaanan ng parang ano, parang dadaan kami sa Proceed. Ba't sinara? Kasi no trespassing, pero lahat naman nagtitrespass. Sinara, pero kailangan natin pagdaanan na. Ayun ang no trespassing. Kaya mo yan ate. Kaya mo yan. May bike pang dalaw, oh. May bike pa ha. Pati ng bike. Like. Yan. Patay nagdala, mount darita na. Amin na. Ano yan? Umbrella? Yes.
There's an umbrella tree. Ito mga pinagdadaanan namin bago kami makaakyat sa bundok. Doon pa kami aakyat. Yung pinagdadaanan namin. May nagtatry to go up there. Kailangan kami dumaan dito sa mga malalaking blocks ng rocks, rocky area. Ayan. Saan yung mga kasama ko? So, kailangan namin daanan nito. Ayan, nadaan kami sa mga ganon. See? Saan ka na, Rosana? Ayan na si Rosana, oh. Pakita ka na, hoy! Nasa crowd na siya. Ayan. At doon pa kami aakyat sa tuktok na yan. So, medyo malapit-lapit na rin. Ayan. Ito ang aking aakyatin papunta dun. Ayan. So, itong kasama ko sigaw ng sigaw. Yan. Woohoo! Malapit na. Malapit na. Yung iba pabalik na guys. Kami papunta pa lang. Dito, ano? Sige, ayun. Dahan-dahan lang. Tama dulas. Oh. Sobrang adventure talaga nito. Yes. Yeah, takbo na yan. Sige na, doon. Papunta. Iakyat sa mountain. Palapit na kami. Palapit na. Ayan, yung mga kasama namin nauna na. Medyo nahuli kami. Lapit na. Papunta pa lang to, no? Malapit-lapit na papunta. Wala pa yung pabalik. Malapit-lapit na papunta. Ayan. Pahirapan pag-akyat, pahirapan pagbaba. Ayan. Ako lang yata yung nakasaling lola dito. Okay. Kaya. Ayun si Rosana, oh. Inaantay paglagpak ko. So, naisip ko kung sana ako dito makakadaan. Mayroon mga kabataan to mga to. Mga malalakas. Tapos biglang aakyat dito ang isang lola. Ayan, ayun na si Rosana, inunahan na ako. Abutin ko. Yun na nga. Kaso lang mahirap nga kasi siyempre akyat baba ka sa ano, sa mga rocky ano na to, boulders. Grabe. Masyadong ano. Mahirap ang pag-akyat guys, pero exciting ang experience na pag naakyat mo to,
Ayan. Parang is ano ba, success. Lalo na sa katulad ko. Dahil yung mga umaakyat, ako lang yata yung pinakamatanda. Panay mga millennials, mga kabataan, no? Tapos ako yung pinakamatanda. Yan, pakyat na kami sa bundok, guys. Yan, umakit na sa bundok. Ate, saan na po kayo? Tilinda! Oh my God! Sige na. Kunti na lang. Hindi na daw siya pababa. Dito, ano? Mas mahirap bumaba sa umakyat. Oh my God! Pagulong na lang tayo. Hindi ako sa helicopter. Pagulong na lang tayo mamaya. Papagulong-gulong na lang ako. Oh. Success! Malapit na! Malapit na tayo. Malapit na kami sa tuktok. Oh my God. Pakita mo yung pinagdaanan natin. Yan guys, oh. Oh my God. Sobrang layo guys. Layo pa nung biyahe namin. Naglakad pa kami ng malayo. Oh my God. Worth it! May area dyan, babaan? Wala. Eh, meron doon, pero madulas daw. Daanan. Mas madulas. Yung dinadaanan mo, mas malaki. Kasi- Paakyat. Napapahirapan. Paakyat ka pala kung paakyat. Mas maganda dyan kasi may mga damo na kapitan. Dito kasi wala. Woo! Malapit na! Ah! Malapit na ako makahanap ng dawan ko dito. Ay, Diyos ko lang. Okay. Ay, mahangin. Mahangin pala yung ano ay. Woo! Woo! Wala! Ato! Ay! Ay! Yung ano ko, sobre. My God! Thank you! Ang ganda dito! Wow! Woo! Sobrang lakas ng hangin! Woo! Woo! Sa wakas! Grabe! Doon banda ate! Doon banda! My God! Doon pa banda! We are on top of the mountain. Ito yung tinatawag nilang Little Batanes ng Pangasinan. Ayan. Mula doon. Inakit namin. So, kita nyo guys, oh. Super ganda. Pag nasa taas ka ng bundok, super ganda na. Papakahirap pala ng konti sa pag-akyat. Papakahirap ko ulit sa pagbaba. Ayan. Ang bundok na to kaluna. As in, kunting-kunti yung damo niya. Yun ang medyo dito masama. Dahil siguro
paakyat. Yun yung may mga maraming halaman, maraming mga forest trees. Ito yung inakyat namin, wala na siyang, ayan, tuyo-tuyo na siya. Yan ang problema kapag pagka